narito tayo sa halamanan. Hahanap tayo ng halaman na nagsisimula sa titik S. Sige po, sige po. Donya Kilatis, ano pong puno ito? Malalaman natin sa pamamagitan ng titik S na ito. Saging! Puno ng saging. Oo. Tama kayo, mga bata. O sige, doon naman tayo sa bandaron. Sige po. Ito po, ano pong halaman yan? Sandali lamang at ilalagay natin muli ang titik S na ito. Sibuyas. Sibuyas nga. Oo, sibuyas. Tama na naman kayo, mga bata. O sige, marami pang halaman sa bandaron. Halika na. Ano pong halaman to? Bakit gumagapang? Sandali lamang at ilalagay natin muli ang titik S na ito. Sitaw! Sitaw nga. O sige, mga bata, pumitas na kayo ng mga gusto ninyong pitasin. Talaga? Kahit ano pa? Oo! O, sige. Lika. Lika, dali. Lika. Awit, titik, bilang at iba pa.